Tuloy naman ang mga proyekto sa mga pampublikong paaralan sa San Nicolas na layuning gawing moderno, ligtas at maayos sa mga pasilidad para sa mga mag-aaral. Kamakailan, isang proyekto sa Santa Maria Elementary School ang muling naisakatuparan matapos ang konstruksyon ng isang covered pathway o daanang may bubongan na may lawak na humigit kumulang 90 square meters na pinondohan mula sa Special Education Fund. Layunin nitong magbigay ng ligtas at komportableng daanan para sa mga estudyante, guro at mga bisita, lalo na tuwing tag-ulan at matinding sikat ng araw. Bukod dito, nagkaroon din ng donasyon na telebisyon sa isang silid-aralan upang makatulong sa mas interactive at makabagong paraan ng pagtuturo. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang naturang inisyatibo ay bahagi ng patuloy na pagsisikap na mapabuti ang kapaligiran sa edukasyon upang maging kaaya-aya para sa mga mag-aaral. IFM News. IFM News. IFM News.